Hello mga mamshi! Another day, another vlog. May tuwang-tuwa na namang bata dahil napagbigyan ang gusto. At hindi man lang natatakot sa tubig dagat. Kaya ang gusto ay sugod agad sa tubig. Kaya ayan, hindi nakapagpalit ng damit. Wala nga sa kaplano-plano naming mag-asawa ang pumunta sa dagat. Pero bigla na nga lang nag-aya si Dada habang nagluluto ng aming pang-umagahan. I-date daw namin si Zion kaya nag-oo naman ako agad. Pero bigla namang nagising ang mga ate. Kaya kahit walang mumog ay sa tricycle agad ang diretsyo. Kaming mag-asawa, inaamin naming nagkukulang kami sa pag-aalaga at pag-aasikaso sa aming anak. Kaya kapag wala kaming pasok, sinisigurado ko talaga na tinutuunan namin ng oras para makabawi sa mga panahon na di namin siya naaasikaso. Diyan sa malawak at mabatong bahagi sa dagat ay pinagkukuhanan ng shells na tinatawag naming andukil at balinggasa. Itong mga shells na ito ay napakahirap hagilapin. At iyan nga ay sinusubukan namin pero wala pa rin. Diyos ko, 5 minuto nang nagkakayod sa buhangin, wala pa rin andukil. Agpuraw tomat lang tibukol timatamin awampay na ala. Kaya saludo talaga ako sa mga magagaling manguha ng shells na ito. Lalo na't tinitiis nila ang sikat ng araw. Babad sila sa ilang oras ng tubig. Kung di ka nga siniswerte, masusugatan ka pa sa kamay. At dahil nga wala kaming nakuha, ipapakita ko na lang kung ano ang itsura. Ang 1 kilo niyan sa amin ay nagkakahalaga ng 100. Masarap itong sabawan o kaya yung tinatawag naming pinalkang. Lagyan lang ng konting mainit na tubig, tapos lagyan ng bagoong at saka kamatis. Panigurado pag natikman mo to, makakalimutan mo pangalan mo, charis. At dahil wala nga kaming nakuha, no choice, bumili na lang kami sa talipapa. At buti na lamang meron silang tinda. Ayan na nga at hinugasan ko ng paulit-ulit para mawala ang mga buhangin na kinain niya. Sa kaserola, linagay ko na din ang kamatis, sibuyas at luya. At hintayin lamang ito hanggang kumulo. Pagkakulo nga ay pwede mo nang timplahin ng pampalasa tulad ng asin at saka magic sarap. Saka mo naman ilagay yung bida ngayong araw na ito, ang andukil. Pagkalagay nga ay pwede nang patayin ang apoy. Mas masarap kasi pag hindi lutong-luto. Manamis-namis ang lasa nito. Napakasimple lamang ang pagluluto nito pero natitiyak ko naman na napakasarap. Napakaswerte nga namin dahil nabiyayaan ang aming dagat ng mga ganito. May pinagkukuhanan na ng pang-ulam o kabuhayan ng mga tao sa amin. O siya, luto na ang ating andukil, mangantayon. I-flex ko na nga din itong makasyala kong kaldero. Kapag nanay ka na nga talaga, ito na yung nagpapasaya sa atin. Sinisigurado ko sa inyo na maganda ang quality. Promise, di kayo magsisisi. At kung gusto nyo rin to, mag-message ka na, dali!